experts. Enon sa Bareta, Enon sa Gamos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Pinakauna kapanalig sa bawat hakbang sa sanlibutan. Isabuhay ang mga banal na salita ng Diyos at ngayong oras ito ay mula sa Romans 12 verse 11 hanggang 13 at nakasulat, huwag mga tamad sa pagsusumikap, maniga sa espiritu, mapaglingkod sa Panginoon, mga galak sa pag-asa, magmatiisin sa kapighatian, magmatiyagain sa pananalangin, mapagdamay sa mga kailangan na mga banal, maging mapagpatuloy. Ito po nakasulat sa Romans 12 verse 11 hanggang 13 at isabuhay kapanalig sa bawat hakbang sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Salamat Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa iyo, Panginoon. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo kapanalig para sa paggabay sa inyo sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malakas, malusog, hindi masakitin. Kaya pinakauna upang mapanatili na malakas ang immune system at araw-araw nakakadumi ng maayos. Itong pinaka-importante. Kaya meron tayong activated charcoal capsule. Tagdalawang kapsula, umaga't hapon ang pag-inom. Isabay mo na ang colon cleanse, liver cleanse, kidney cleanse, immune booster, squalene. Ito yung tag-isang kapsula pagsabayin na inumin sa dalawang kapsula na activated charcoal capsule, umaga't hapon ang pag-inom. At ugaliin na gawing pang-almusal, pang-merienda, ang pagtimpla at pag-inom ng vitamin B complex powder ng Best Milk. Ihalo nyo yung corn coffee para sa mga mataas ang blood sugar at kolesterol at sa mga laging humihilap ang sikmura o may hyperacidity, acid reflux, mas magandang
tinitimplang haluan ng corn coffee, ang tinimplang best milk at vitamin B complex powder. Then, inumin kasabay ang pagkain ng prutas. Unahin na yung saging sabay, hinog. Huwag ilaga o di kaya salad na gulay. Gawin pang almusal, pang merienda, pagkahapon. Siguradong mapalakas ang immune system at araw-araw makakadumi umaga't hapon para wala ng odor o bad odor doon sa utot, sa dumi. Odorless na. Kaya sundan upang mapanatili ang malusog na pangangatawan, mapalakas ang ating immune system, maayos ang pagdumi araw-araw, kaya hindi maapektuhan ang tulog gabi-gabi. Patunay na natulungan, napanatiling malusog na pangangatawan. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Una sa tanan, dagang salamat sa Lord sa Doc Alternatibo. Daghan ang among nakatunan diri sa Doc Alternatibo tungod sa mga product ni Doc Ed ni Adto ug hantod karon. So daghang salamat Lord, daghang salamat. Paano po kayo natulungan ng Doc Alternatibo bilang isang member? Dili maihap, dili masabi ang mga pasalamat kay dako ang katabang gud ni Adto. Dili matabang ang among ginabati nga wala pa mi ka pa makagamit sa Doc Alternativo product, pero paggamit namo hantod karon basta sumunod lang kayo sa kanang formula, dako gid ang kaayuhan sa inyo. Ang mga product diri tanan walay side effect o walay overdose, walay basta diri nga product nga inyong sundon, inyong gamiton sa inyong health. Dagang salamat ma'am. At ano ang iyong pangalan, edad at saan kayo nakatira? Ako si Ginang Aurelia Romedo, 84 years old diri sa Purok 13, Poblasyon Nabunturan. Yan ang 84 years old from Nabunturan, Davao de Oro, at talagang nagpasalamat dahil sa pagsunod sa mga itinuro dito sa Doc Alternatibo, napanatili ang malakas, malusog na pangangatawan, hindi masakitin sa edad na 84. Kaya sanang umiimbita na sumunod lang kayo sa formula, talagang maangkin ang kagalingan at malusog na pangangatawan. Kaya sa mga tinamanang sakit, huwag mawala ng pag-asa. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan sa tamang solusyon tungo sa kagalingan. Magpa-member sa One ASAP Movement dyan sa branch para makaabel sa malaking discount at mga promo araw-araw, buy one take one, buy one take two promo. Halos lahat po yan nakapromo buy one take two during seminar day. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternativo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman. Lalo na sa mga nag-maintenance medication ng synthetic drugs, may papayo ko po sa inyo, sundan agad ang cleansing program para mahinto na safe ang maintenance medication na yan at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Sa mga tinamanan ng komplikasyon, then meron tayong natural megadose vitamin C IV na kailangang masundan para sa mas mabilis na recovery ng katawan. At isa sa patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan, na hinto na safe ang mga maintenance medication na synthetic drugs, narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternativo. Ako po si Mita Bayangos from Lara Pascarla, 71 years old. Magmula nung nag-take ako ng mga product ng Doc Alternativo, naging normal na yung BP ko, naalis na yung pagmamanas ng mga paa ko, at saka yung nararamdaman ko sa sikmura ko, naalis na rin, mga rayo-rayo nga, hindi na namamaga yung mga parte ng katawan.
Wow. Yun ang naobserbahan ko. Opo. Nakapag-undergo din po kayo ng vitamin C, tama po ba? Tama po. Okay, then ngayon, yung mga ginagamit ninyo ngayon is yung mga, ano yung mga normal na product ni Doc Alternativo na lang kapag papaayos ng inyong health? Ang hindi po ako nagpapawala yung fulvic mineral, coffee, at saka B-complex. Wow. So ma'am, pwede ko pong alamin ulit ang buong pangalan nila, edad at taga saan po kayo at mag-share po kayo ng message ninyo sa ating mga listeners. Ako si Mita Bayangos from Lara, La Paz, Tarlac. 71 years old po. Yung mga ibang nakikinig po na may iba-ibang problema sa kanilang kalusugan, huwag na po kayo mag-atubili, mapunta po kayo sa pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo at doon po yung makikita po ninyo yung nagpapagaling sa inyo sa kanilang mga produkto. Buhay na prueba ng kagalingan ng 71 years old from La Paz, Tarlac at yung manas niya na solusyonan at yung mga maintenance medication na synthetic drugs na hinto na safe matapos na sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV. Kaya siya nang umiimbita na subukan po ninyo, sundan dahil sa kanya talagang napatunayan ang kagalingan. Ngayon, sabi niya, hindi nagpakawala ng fulvic mineral, laging nandyan. Yung B-complex powder, ang mixed in herbal coffee, at iba pang produkto ng Doc Alternativo ay talagang ginagamit niya, naging parte ng buhay araw-araw, kaya napanatili ang malusog na pangangatawan. Sundan po ninyo kapanalig upang maangkin din ang kagalingan. Puntahan lang pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa natural megadose vitamin C IV. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan sa loob ng 3 oras yung mga pinapaliwanag natin dito na kagalingan. At magpa-register in advance para sa seminar upang libre na po ang check-up and counseling ninyo pagkatapos ng seminar. Yung unang magpa-register, yun din ang una o priority sa one-on-one check-up and counseling after ng seminar. Narito po ang schedule ng seminar ngayong araw, Martes, March 14. Ako po inyo makakasama sa Baguio City branch. Nakaschedule din ngayong araw dyan sa Lipa City, Iloilo City, Katbalugan sa Samar, Nabalbiliran at Ipil sa Zamboanga, Sibugaya. Bukas, Miyerkules, nakaschedule naman ang seminar dyan sa Zamboanga City branch. Sa Huwebes, March 16, ako po inyo makakasama dyan sa Bigan City, Ilocos Sur branch. Nakaschedule din sa Huwebes dyan sa Nabunturan, Davao de Oro. Sa Biyernes, March 17, ang seminar schedule, nandyan tayo sa Lawag City, Ilocos Norte branch. Nakaschedule din sa Liloy, Zamboanga del Norte. March 18, Sabado, ang seminar schedule nasa Abulog, Cagayan, San Jose Antique, Digos City sa Davao del Sur, Pagadian City, Kiamba sa Sarangani Province branch. Sa Lunes next week, March 20, ang seminar schedule nandyan sa Tugigaraw City, Cagayan, Balanga City sa Bataan, Enfanta sa Quezon, Nara, Palawan, Lucena City branch, Kulasi Antique, Dumaguete City, Osamis City, Mangagoy, Bislig City at General Santos City branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar. Pa-register in advance para priority ka sa one-on-one check-up and counseling. Libre na po yan after ng seminar. May libre ng 1 box na mixed in herbal coffee, libreng healthy snacks at libreng patak ng eye solution para masubukan talaga yung mga nanlalabong paningin. Eto, ipatak sa mata, libre na talagang masubukan ang kaepektibo ng eye solution during seminar. Libreng patak ng fulvic mineral basta magdala ng 1 litrong tubig during seminar day.
Day. At samantalahin po ninyo mga members na halos lahat naka buy one take two promo during Seminar Day. Basta wag magpahuli dahil yung buy one take two promo depende sa available stocks dyan sa branch. Meaning pag naubos yan, wala nang may bigay na promo buy one take two sa inyo. Kaya again mga members, wag magpahuli. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Congratulations sa lahat ng mga members, employees at believers ng Doc Alternativo nationwide. 14 years po nating ipinagdiriwang ngayong buwan ng Marso ang awards mula sa DOST TAPI para sa Doc Alternativo, lalo na sa fulvic mineral as anti-hypertensive, anti-diabetic, herbal composition at herbal food supplement, promotes good health sa nakaraang 2009 Mindanao Invention Contest and Expo. Ang patuloy ninyong pagtangkilik at pagtitiwala sa alternatibong panggagamot na advokasya ng Doc Alternativo ay nagpapalakas po sa amin na ito ay patuloy na maipalaganap sa buong bansa para sa herbal at natural na lunas. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga ka-alternatibo, mga miyembro, empleyado, at One ASAP Movement bilang advocate partner ng Doc Alternativo sa loob ng 11 years ngayong buwan din. Sa 14th year celebration ng ating award mula sa DOST TAPI at 11th years celebration ng One ASAP Movement, meron tayong month-long promo buy one take two sa fulvic mineral bilang award-winning formula para sa lahat ng miyembro. Ito po ang inyong Doc Alternativo Vice President at Chief Finance Officer, Inventor Magdalena Dilibo. Muli, nagpapasalamat ako sa walang sawang pagtangkilik at pagtitiwala sa Doc Alternativo Advocacy. Maraming salamat po sa inyong lahat, ka-alternatibo. Happy anniversary at congratulations, One ASAP Movement. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Isa sa tanong dito, Doc Ed, yung tatay ko po, 67 years old, nang hihina ang kanyang nerves, muscle, halos na paralyzed dalawang mga kamay, mga paa, bedridden siya. Pwede pa po ba dyan sa rejuvenation formula ninyo? Una, kung hindi na po makalakad, hindi niya po may enjoy yung exercise, no? Yung movement. That's very important for rejuvenation. At I suggest simulan muna dyan sa bahay kasi hindi kailangan nating i-transport, hindi kailangan maghirap din po kami sa pagbabantay ng hindi naman makagalaw. So that's something. At remember, rejuvenation treatment program is not a hospital. No? It's a reprogramming ng psychology. So meaning the person must cooperate, the mind must be reprogrammed kasi. So yun ang pinaka-target natin. Meaning, kung ang pasyente o ang may sakit hindi na maka-cooperate doon sa mga gawain, walang reprogramming na mangyayari.
So, gumastos tayo na hindi naman effective. So, ayaw po namin mangyari yun sa inyo. Gusto po namin yung aktibo na kilos, nakakasabay, at the same time, sumunod. Katawan ay capable, merong psychology na gustong sumunod. At yung formula ay kayang ipasok ng katawan. No? The right formula from us, ang pagtuturo at gabay ng gagaling sa atin, pero sa inyo po ang katawan, na sa inyo po ang pagkukusa. So, sa bahay muna, kailangan lang po talaga ng tamang gabay. From time to time, may Doc Alternatibo branch naman na pwede po ninyong tawagan para po magabayan po kayo kung ano man ang pangangailangan o tanong na gusto po ninyong masagot namin. Of course, yes, masusolusyonan yan. All you have to do is follow the tested and proven formula na nakasanayan na po rito sa Doc Alternatibo. Napakarami na pong kondisyon na tulad niyan. So, just follow the program that we have here. Doc Ed, may nagtanong dito at sabi niya, bawal po ba ang munggo sa may acute gastritis at hyperacidic po ako? Alam mo, hindi bawal kung tama ang pagkaluto. No? Munggo, either munggo beans, lima beans, or soybeans are highly recommended para sa mga problema sa arthritis or yung spasm sa sikmura or hyperacidity or gastric problems. No? Honestly, ang problema sa gastritis or inflammation ng ating stomach ay malimit nanggagaling sa microbial attack. No? Microbial attack na epekto lang din ng maling ipinasok sa katawan, malimit mga soft drinks na pumapatay ng probiotics. So, yun ang i-address natin. My recommendation is that you have to make a big complex butter. Ito yung paulit-ulit nating itinuro sa seminars, pinakita sa inyo during our seminars. Ito yung exhibition natin kung saan inihalo natin ang liquid at powder material ng Doc Alternatibo. So ano yon? Sa powder material, inihalo natin yung B-complex powder, yung turmeric powder, yung salabat powder, yung best milk powder at vitamin minerals. Ito 5. At inihalo din ito liquid, 5 liquid din. So like the banana cider liquid, the honey, sticky liquid, the molasses, super sticky liquid but very rich in a lot of minerals. Pero ito yung for food, hindi yung panghalo blocks. And may fulvic minerals, which is sticky liquid, and magnesium ascorbate. No? So itong 5 to, i-mix in the right proportion, okay? And gumawa tayo ng tinatawag nating butter. Para bang bula-bula kasi ang sticky liquid with the powder, pag na-mix yan, nagkakaroon siya ng tinatawag nating gel-like effect. No? Parang bula-bula rin at pwede mong kainin 3 times a day. It's good for your gut, no? Sa gastritis. Napipigilan yung acidity. Busog ka rito. Hindi ka kailangan kumain ng rice. That's the beauty. And at the same time, mayroong enough na nutrition. So, ang kailangan mo lang alamin is kung paano ito i-mix. I challenge you to visit the Alternatibo branch. And at the same time, you have to really take it kasi ito yung aming pinakain kapag meron tayong mga seminars. Isa naman sa nagtanong dito, Doc Ed, ang nararamdaman ko po ay parang mabigat yung ulo ko na lagi po akong nawawalan ng malay. Anong ibig sabihin at mainam na para sa akin? Well, delikado yon. Kapag nawalan ka lagi ng malay, delikado yan. There is something wrong in your brain, in your head. Either you are intoxicated from outside, may mercury kaya ang ngipin mo, or intoxicated ka by constipation. We cannot tell. No? We cannot tell until we can see you, we can identify the problem and determine the cause. So we need to know. Kasi mahalaga po ang kaalaman, doon po tayo magsisimula. Bakit po kayo lagi nakukulaps? May anemia po ba kayo? Anemic po ba kayo? Mahina po ba talaga katawan ninyo? Or may bara ba ang utak ninyo? No? Or mahina ba ang pintig ng puso? We cannot tell as of this time. So we really need to know the cause para po hindi tayo papalpak sa solusyon. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta po sa branch upang makausap personally, ma-check ang physical condition at magabayan
yan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV. Dagdag pa na prueba ng kagalingan, narito po ang panayam sa kanya. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Edna Briones, taga Malaini, Ibaan, Batangas. 46 years old na po ako ngayon. Before po ako nag-Doc Alternativo, una ko po naranasan na matagal po kaming nagkaroon ng anak. Bali po ay 31 po ako nung mag-asawa. 5 years po kaming hindi nagkaroon ng anak. Na-invite po ako nung aking hipa kasi pag po siya makinig ng sa radyo tungkol sa Doc Alternativo. Pinag-member po niya ako at pinag-cleansing. Tapos po ay sa paggamit ko po noon at saka ng sex solution, kasama na rin po yung asawa ko, biniyayaan po kami ng isang anak. 1 year pa lang po ako nakakapag-cleansing. Yung anak ko po ngayon ay magka 9 years old na po ngayon. After naman po noon ay naging busy po ako sa aking trabaho, na iba po yung aking lifestyle. Nagbalik na po ako dito sa Alternativo. Naging active po akong umattend po ng mga seminar before pandemic po. Ngayon po ay dahil matagal pong hindi nagkaroon ng seminar, bumalik po ako ngayon para po ma-refresh po yung mga natutunan ko po dati. Salamat. Yan ang prueba ng kagalingan. Si Ma'am Edna Briones mula dyan sa Batangas ay 31 years old nung nag-asawa. After 5 years talagang hindi nagkaanak, kaya nagdesisyon na pumunta dito sa Doc Alternativo, sinundan ang cleansing program kasama ang mister, at ngayon sabi niya after 1 year na pagsunod dito sa Doc Alternativo, nabuntis, nagkaanak. Ngayon 9 na taon na yung anak nila, kaya congratulations sa inyo Ma'am Edna Briones dyan sa Batangas, na talagang pinatunayan mo na bumalik yung malakas, malusog na pangangatawan, at yung pangarap na magkaanak ay nabiyayaan pa. Kaya sundan po ninyo kapanalig ang mga napakinggan para maibalik ang malusog na pangangatawan, hindi na masakitin. Puntahan lang pinakamalapit na Doc Alternativo dyan sa inyo upang magabayan. After the cleansing, gumana ang pakiramdam ko, nawala na yung palpitation Start ako ng cleansing, hindi na ako nag-maintenance harap sa mga spot na yun. Angkinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Ngayong March 22, Miyerkules sa Naga City. Matatagpuan sa J.A. Abukar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ngayong March 23, Huwebes sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa No. 95 Zone 5 San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong March 24, Biyernes sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong March 24, Biyernes sa Dait, Camarines Norte. Matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Ngayong March 25, Sabado sa Legazpi City. Matatagpuan sa door No. 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Pa-register in advance para priority ka sa free check-up and counseling, free 1-box mixed and herbal coffee, free healthy snacks, free notebook at ballpen, free inom ng mixed and herbal coffee, free patak ng eye solution, free patak ng Fulvic Mineral, at magdala lang ng 1 litrong tubig. Ang seminar registration fee, 500 pesos. Huwag palampasin, matuto at angkinin ang kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan upang hindi masakitin. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Kapanalig, dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan po ninyo nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa Doc Alternativo Branch upang maintindihan ang mga napakinggan dito sa palatuntunan na herbal and natural healing. At samantalahin ang naka-promo buy one take two. Halos lahat po yan basta during seminar
Seminar Day Buy One Take Two promo. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos, sumainyo ang katotohanan. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Hap Plus, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Hap Plus, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur.
Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po, kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan